So ayun mga ka-rides, no? Napagawa ko na yung caliper. Tapos andito ako sa IGCC para magpakabit na ng ilaw. So ito yung wiring swans. Linis. Parang walang nangyari. Po yan, yellow. Sa yellow. Yellow. Tapos yung taas po niyan, yung full blast. Yung full blast. Tapos dito po yung sa ano, sa white. White. Looping ng white yan. White po yan yung baba. Tapos yung pinakadulo po niyan, yan po yung white tsaka yellow na combination. White yellow. Tapos ito po, pag naka-on yan, yung highway mo po, spotlight. Pag naka-off yan, stock lang. Stock lang siya na IV. Stock lang po yan. Tapos yung passing po, gagana. Passing gagana. Tapos pag naka-off. Para din kasi po yan sa park night. Oo. Para kasi yan sa park night. Ito, sabay na sa park light. Park light nitong ano. Pag inon niya yan, tapos pag naka-on yan, yung park light gagana. Tsaka pag nag-highway siya, spotlight. Sabay sa spotlight. Pag naka-off yan, yung ano, walang park light. So ayun mga ka-rides, no, tapos na magpakabit ng ito, tie switch tsaka yung CDD night ranger. Ganda ng ilaw. Try natin ito mamayang gabi. So ayun mga ka-rides, no, explore lang natin yung ilaw tsaka itong switch. Kasi hindi ko nakabisado yung tinuturo kanina. Hanap lang ako ng madilim na part dito sa ano, bandang C6. May madilim na part dito eh. Doon kasi sa bahay marami pang ilaw na bukas. Ganda ng switch, oh. Carbon tapos may ilaw. So parang ano, parang yuko masyado yung ilaw. O baka sinadya to para hindi nakakaano sa dito, kasalubong. Liko lang tayo sa may palengke. So diretso. May madilim din doon eh, kaso may bahay eh. May mga poste. Tapos naman baka masilaw yung kasalubong kapag sinusubukan natin yung ilaw. Doon na lang sa may ano, C6. Kasi yung parang sa ilalim ng tulay, yung parang madilim doon eh. Try natin to. Kap dito pagdating ko doon makakaray. Dito mga ka-rides, madilim. Pwede dito. Tsaka straight. Ano sa tao? Walang dumadaan dito. Yan. Tara. Check natin ito. Stock pa lang tayo. Tapos unang mode. Nagana ba yan? Yun yung pinaka niya. Parang basic na pwede natin gamitin na nakababad. Hindi rin siya ano sa ano no. Parang hindi siya nakakasilaw sa pag dito kasalubong. Gawa ng wait lang. Sinstang ko lang. Tara. Parang hindi naman siya nakakasilaw sa kasalubong. Nakayuko naman siya eh. Hanggang dito lang siya. Yan. Hanggang dito lang. Hindi siya masakit sa mata sa kasalubong. Tapos yung isa, dilaw. Yan. Ito yung pangalawang mode niya. Parang ano, kasabay niya yung puti. Anong ganon din, pareho lang. Hindi rin siya masakit sa mata. Ganyan lang yung ilaw niya.
Tapos, ano pa yung isang mode? Wala. Ito na yung dalawa dito. Tapos, tayo natin ito. Yan. Hazard. May hazard rin siya. Yan. Tapos, itong passing. Yan. Tapos, yung ano niya, dilaw. Yan. Yung dilaw lang. Yung kanina pala, yung pangalawa, halo siya, puti, tsaka dilaw. Ito, dilaw lang. Yan, explore natin to. Tapos ito naman yung full blast. Yan. Diwa na po. Abot hanggang gilid. Ito yata yung masakit sa mata pagkasalubong. Yan o. Yan nga. Ito nga yung masakit sa mata oh. Tingnan mo. Awit. Ano to, maganda na to sa mga probinsya na ilaw. Yung wala ka talagang makasalubong tapos patayin mo lang. Yung sobrang dilim. Ito, saktong-sakto to sa Pamindanao natin mga karay. Pwede na. Yun lang naman pala eh. Yun, abot siya hanggang gilid oh. Ayan. Ano pa eh. So yun lang mga karay. Yun lang naman yung 7 mode nyo. Okay. Tayo lang. Ito naman, ito yung stock lang. Yan, stock natin. Halos wala ka na makita sa stock. So, yun. So, balik tayo. Itong first mode na puti lang siya. Tapos, magkahiwalay kasi ng switch eh. Ito, unang push. Itong puti lang. Tapos pag gusto mo ng dilaw, ito yung low beam niya. Yan, ito yung low beam niya na dilaw lang. Tsaka ito yung low beam na puti. Tapos yan, yung dilaw, hindi naman siya nakakasilaw. Tapos tapos tayong konti pala, may dumadaan. Yan. Sorry po. Alam ko lang dadaan. Yan, ito lang yung puti. Kasi naman yung kotse yung dadaan. Ito lang yung puti. Tapos pwede siyang sabay. Na ano, yung lubing tsaka ano, parang mas palawak. Pwede siyang sabay oh. Parang dalawang switch kasi to. Ito yung isang switch ng low beam na puti. Tapos yan naman yung dilaw. Pwede siya magkasabay oh. Pero may isang switch din naman na parang isang ano lang, pindutan kasi ito yan. Yan, isang push, yung puti, tapos yung isang push pa. Yan, sabay na yung puti at saka dilaw. Hindi na natin kailangang gamitin yung dilaw dito. Okay. Nag-explore tayo mga ka-rides kaya pasensya na kung parang pati ako nalilito rin. Hindi naman ako nagbibigay kasi talaga ng review kasi hindi yun yung content natin tsaka hindi tayo magaling mag-review. Yung sa atin lang isa ano kung anong parang nakikita ng gumagamit. Isang normal na gumagamit, hindi reviewer ng kung ano-ano. Yan, kasi kailangan natin makabisado to dahil tayo yung gagamit nito, baka magiging pasaway lang tayo sa kalsada eh. Yun. Ito yung masakit sa mata oh. Ito yung hindi natin pwede gamitin ng basta-basta mga rides. Ito. Yan. Grabe, nakakasilaw sa ano to, kasalubong. Yan, may passing. Separate naman yung passing niya kahit bumusina ako. Yan. Wala, hindi kasama yung passing. So, wala tayong bawal sa LTO dito. Hindi tayo mahuli. Yan. Sunod pa rin tayo sa batas, siyempre. Sana ako. Itong switch ng ano ko, heading stop. Ito naman yung sa hazard. Ito, hindi to ginagamit pag umuulan ha. Pero ang dami pa rin gumagamit ito pag umuulan.
Eh, di ba pare-pareho naman tayo nagmumotor? Ayaw na magbigay ng opinion, baka may magalit pa. Basta ako, di ako gagamit ng hazard pag umuulan. Kasi, para sa akin, yung may nasusundan ako naka-hazard tapos umuulan, yung nakasarado tong visor ko kasi, yung raindrops, di ba nakadikit yan sa visor natin. Pag natatamaan ng ilaw ng hazard na, ano, gumaganon, eh, parang kumakalat yung ilaw din sa visor, kaya di ka makakita. Kaya ako, napipilitan ako buksan yung visor pag may nasundan ako naka-hazard. So yun yung reason ko kung bakit hindi ako gumagamit. Kaya yung iba naman ay gumagamit na sila para mapansin. Ay bahala na sila doon, diskarte nila yun. Pati man iba, hindi ako magbigay ng mga opinion na magkakaroon pa ng conflict sa ibang panindigan nila. Basta sa akin yun lang yan. Bahala kayo kung gamitin nyo. Ito yung lock. Ba't lang malakas? Ay, kasi naka-on to. Ito lang yung ano natin, high na stock na ano. Pag naka-on pala to, may isa pa siyang mode, hindi natin na-try yan. Pag yan, nakapatay ito kasi itong switch. Pag ganyan, may isa pa siyang high na puti. Yan. Yun. Yung high niya na puti. Paano to? May high. Yun talaga. Bali kapag naka-on pala yung switch dito, may high siya na puti, yan. Pero pag pinatay natin yung switch, yung high natin, yan lang. Pareho lang yung pindutan. Yun. Okay na to. Hina na talaga ng ilaw natin mga ka-rides, oh. Yan. So, ganun lang siya. Okay na siguro yun. Mas maganda sana yung ano pa talaga, yung open pa talaga na ano, kasi may dumadaan, sakto. Pero okay lang yung pagka-pwesto natin kasi paliko. Doon naman nakatutok yung ilaw natin, oh, sa straight, so hindi sila matatamaan. Yung dumaan lang ng sasakyan kanina, sorry doon. Hindi naman siya nagalit. Matas naman tayo kagad. Sumabit na yung tambucho ko sa basura. So, okay na yun. Sana matagal masira. Yun na lang, bigyan natin rin. Mainit siya. Sana pwede ito pangbabaran, ano. Kasi alam nyo yun, diba yung dati rin nung nag-Manila to Mindanao tayo, bumiyahe tayo ng alas 11 ng gabi hanggang umaga na yun. Eh, kailangan natin magbabad ng ilaw. At ang pwede natin ibabad lang na hindi masakit sa mata ay ito. Yan. Yung kanina naman nakita nyo naman hindi siya masakit sa mata sa kasalubong. Hanggang dyan lang naman siya eh. Yan, patay natin yung switch. Yun yung stock na ilaw. Diba? Sobrang hina. Yan o. Yan, pwede na. So yung mga ka-rides, handa na tayo sa biyahe nating Manila to Mindanao. Pero sa December pa yan. Naghanda lang ako ngayon dahil sa mga susunod na mga araw medyo busy na talaga. Kailangan matapos yung trabaho para makauwi ako ng Mindanao, para payagan ako mag-leave sa trabaho. So ayun, ito na yung review natin. Thank you sa panonood. Magulo man at pagpasensyahan nyo na dahil hindi tayo ma-reviewer ng mga bagay-bagay. Tayo lang ay user. Ibang user, yung literal na user, wag yung hinuhuli na user. Ayun mga rides, update na sa susunod na mga upload. Ayan, madilim na rin pala dito sa amin mga ka-rides. Try nga. Ayan, yung unang ilaw. Dilaw lang na naka-low beam. Tapos dilaw na low beam. Parang grade 1. Dilaw na low beam. Ayan. Tapos pangatlo ay yung magkahalong dilaw tsaka puti na low beam. Tapos ayan, tignan natin to. Ito yung high. Abot hanggang kanto sa yung high niya.
Tapos, yan, yung full blast yan, palala. Dito sa amin, wala naman tao. Tapos maliwanag pa si kanina eh. Yan, gano'n to ka sakit sa mata. Yan, pag nakahay, sakit sa mata niya ito. Pwede gamitin. Maging ano tayo dito. Use responsibly sa height. Mapapaway tayo dyan. Yung full blast, ito yung pinakamalala mga ka-rider. Oh, kasi abot siya hanggang gilid. Ito. So yun lang mga rides. Kapisado naman natin Tapos ito yung ano, passing hazard. Ayan, ano. Kita-kits na lang sa December. Baka yun na yung next na vlog ko. Ay, hindi pa. Kasi pupunta pa akong custom market sa susunod na linggo. Nakabili na ako ng ano, riding boots. Pero bala ko pa kasi bumili ng bingkiya na kapote. Yun yung sundot na lang natin, last natin na vlog bago umalis papuntang Mindanao. So yung mga ka-ride, salamat sa mga panonood at saka salamat sa ating mga subscriber. Kahit unti lang tayo, kahit pa paano ay hindi zero, may manonood pa rin kahit konti. So yun lang, dakit mga ka-ride.